Nakaya dito kami ngayon nagpahinga. Naglako kasi ako. Naglako gani. Nag Naglako ako ng halo-halo. O yan. Naglako ako. Nagdumaan kami dito sa kwan, Putputong. Yung ngay dalan nga ko ngay. Namunti babalay na. Tapos nakakita kami ti kwa. Iti nalambis nga lugar. Yung orasan bakit? Hanap ng alas 3. Hindi, alas 3 na oh. Ma-estimate ko yung araw. O, alas 3 na yan. Alas 3 media. Alas 4 na. Mahangin. Tapos yung palibot natin eh, aridaang. Puto, Il Nino nga talaga. Oh. Bagay ito sa mga halo-halo. Kantan. Let's go. Habang dito nagbiyahe kami ni Bakit, hindi gumaling tingin manong nagbanban dito kanting. May bumili sa atin guys. Si Uncle. Ilakwan ako ang kala, ipareserban na. Yung kalding niya, tagtatlo yung anak niya. Kung mga nagtagtatlo. Ilang piraso yung tagtatlo yung anak ng Kyle? Tatlo. Yung anak na ako niya. Mano ti agan anak ti talo. Tapos taga-taga, talo, may dada mo, duwa. Oh, O ito no, may doon nga ganakan ang talo. tagtalisunan. Nice siya. Pareserba kami man ang Kyle. Mga man ti kwa, Panglahi lang Uncle ba? lahi. Taga sa inyo ay. Kalding ko ngum kwa. Ay kalding na ni manong ko. Taji kalding ko pa na partik mo tay. Kwa. Tagaygay sa ti anak na nagrigat nga gurnom. Bayag. Okay kung tatlo kay hindi ka malugi kol no? Ganda yung ano ba? Anak siya. Sarap talaga. Pero pag mag-second na, dalawa, tatlo. At least okay na yung dalawa, tatlo. Ado pa yung battery naman. Ta kami nga dumanaw. Ano kayo? Wala namin doon sa mga. Nakamiti. Tawad na mo magtanda na dipitsi na. Da iya. Wala sila. Isang importante daw kwan ko lang ba daw. Duwa lang nga kwato inahin now. Ito ang diinang na ni. Dalawang inahin lang. 6 na yung anak niya, guys. Dalawang nanay, 6 yung anak niya. Tagtatlo-tatlo sila. Grabe. Ato ila kay ti kalding nga talo ti anak na. Maghalo-halo ka man. Kain mo maghalo-halo. Maghalo-halo ni amom na eh. Mahirapan sa pagkagiti yung tatlo. Dada. Mahirapan siya. Tatlong bihis may itong din. Yun na pa. Umaga Hindi man ipaubos. Bakit kaya hindi niya gana ano? Padidi. So aja ti kabsat na nong di dua pa. Manong ko na ubing pa man ni manong. Wala o yan. Wala ay. Marili siya. Yung mga oras mo nga yawi dati kalkalding mo manaw. Ito na. Takwak batan manam kung magiging kontrak pudo mat. Girl. Nakain na kasarap ko dito na kuha na labasan to dalan. Ang bumatang. Ang kamulda. Tol. Tila kay nagkamkamal dagiti. Nag-order ti halo-halo kanyak. Kitanta. Dano? Paltat. Takkel. Kain na talaga ni bagat ko na surusuro ako. Sinursuruwak nga talaga. Dahil sunat iparakon dos ko.
kwarta ti padak nga manalon. Tulog ko na ba ati order da nga duwa nga cup. Thank you very much. Bakit? Let's go. And another. Kwarta pa ikatas ati ipatak. Siguro ito guys. Sarado mo yung gatas. Video. May vlogger ang ano nyo. Ano kanyang degduwa tayo ate nga? Duwa-duwa ka. Sinsiluan ta nga tagdagos. Putat pabawid na pa. Cheers. Nag-enjoy ako ti vlog ti halo-halo. Kung mabising ka, adoti ka ng mga diretso. Ito'y kabilat ati gulaman. Medyo natapok lang. Saging ata saging. Purtakan tayo kambus ka. Sa ati makarone. Ube kabilan ati ube duwa ata nga isko. Complex. Kin duwa nga buwa. Tapos iso. Wala ka ay. Dabilit na oh. Pakita man. Pakita man ay bilit na ni bagat no. Bilit na bagat. Bilit. Damo bilit ko ato ni. Aja bilit. Munang tayo dagtilalakay ah. Sat. Muno tig alam mo kay. Kilala mo ngali nila. Eh? Nalipay. Gitang cute na bata. Alam to. Dati batik portal. Saan ba ka? Lubot ako naman. Ato'y papayad ako, nagtubo lang ito'y abay tidalan na eh. Kumayat nga. Pang tinula ko nga ito'y na ako. Midnight na porsiunan.
kastoy pati tindahan da po na pangkaraan pailaan. Nakita nyo ni bakit ka og takta ko City Danau inuman na ata. Yung galing ka sa init tapos uminom ka ng malamig. Tama yun. Magkapatay. Yun na yun. Ang padaya kayo, Pai? Nang? Padaya. Marinang? Ay, mga anak ko ma? Ini juga dengan dalan menumpat to. Ay, kaya pakas hindi lang pakas tayo. Pakas tayo. Yan na ganyan. Ay, atin yung kanto tapos may kadwa. Tapos pakas jay. Sige. Dumatang ni Manang. Hindi na manunod na namin. Minum tayo yung Makainom. refreshment. Dito tawagin na nga mo refreshment. Kaya nyo, kaya ko pa. Kasi na po nakahawit tayo tatak bibilang tayo tinuman o pinagpang tayo. Welcome. 5 plus 2 plus 1 7. Plus siguro. Kasi na po nakalako tayo tiwan. Daman tiganan siya tayo po mas sobra 500. Silakan bakit tag sulit-sulitan dito yan ng mga ano. Ay, nakaya man tayo ti katal-talunan tagpapaulaw dagito bubeng. Sa inyong saranggola mo? Ah, where your kite? Saan yung saranggola mo? Sa tila kaya ay talding ni Manang. Sa kanan, because wants to play. Ato yung uncle ko og taon ti 76 hati yun. Napigsa pa ilangan bumalasig. Well, well. Ay, dupay. Dupay gati. Ninang? Ate tingin ko kaya na hindi kaya na ni Inang kung bakit. Rabi, kuran tanto sa akin si Magbar nga winabaan ka ng maasukan. Point kuran tayo ni Rabi. Kaya ito no Rabi. Kasi parang ni Francis ka, kuran na dapat ng dayan. Ajay. Pungdol. Ay, pungtol. Mang kayo halo-halo jay. Mang kayo halo-halo, mang kayo halo-halo. Dapat na bata. Dapat na bati. Wala kayong kahit? Wala kayong kahit?
Tapos ti pampamayak no ado ti sobra. Timtimpla ko ta sayang man lang dagiti Ricardo. Awang tingnan. May isa lang baso sulit. Sumuna dumawat kan. Ato yun, hindi pagkargamon. Nakamamag ka mga dumawat. Okay, Lakay. sulit-sulitin ang. Kaya English abno ka. Alam maminsan na dumawat ngam. Danakam na. Pati pagit anda. Boy, itayam. May isa nga ko ato yun, pamilya. Timo ka na. Diyos ko, ano na. Ni, marikipit tama. Mapabuawa na yun. Hindi tayo makapangalan. Dadas na, lasek. Ay, bumaba ka, awaan yun. Bisa makapangantay upay, awaan na yun. Papakudatan. Hindi ka nabigyan. Nawan natin palang araw, darating. Sige, bisan may danom. Pwede. Hop, ya. Nagmayate, nagkadon. Grabe nga, bisbisin lang na eh, abaw. So, ay, apurayo basek nga ko ayun. Ito talaga mabisin natin inaubingan. Bili na gabay lang. Nga gatas. Babakan, tatagatan na eh. Napapantayon. Tuwaram kong ses. Tuwaram. Uy, hindi, baka may batan. Nagkadon. Tanan na. Oh, doon na, doon na. Pagpapakan. Hanggang sa muli po. Iti Biag. Mata. Iti probinsya. Salamat kina po Diyos. Bye-bye.